Si binibiro siya nakita ko sa disco at ako'y biglang nagulat sa aking napuna. Oh my God! Kasama niya lima-lima. Mag-rap daw tabin? Kaya na nag-request ba? Murag di pago mo gamay pero Tuman. pagbigyan na to na. Ginata siya. Sige, ready. Testing, testing. Testeng. Binibiro siya. Binibiro siya. Talagang type na type ko siya. Binibiro siya. You know what? In love ako sa beauty niya. One more time in the place. Pagkatapos ko mag-MC sa euphoria nung nakarang Sabado. Ako'y nagpunta, alam niyo ba, sa favorite hangout ko 7-Eleven, Quezon City. Doon ako napadpad. Walang katao-tao daw rin yun. What's so sad? Nang may biglang pumasok, isang chick ko ang ganda. Nakakainis, walang mintis, pati ang kutis niya. Mata niya ay color brown. Meron siyang brace sa ngipin. Kamukha niya si Rita Avila kung iisipin. Katawa niya 36, 24, 34. Sa anong paraan kaya ako makakascore? Magaling siyang fumorma. Suot niya ay hanging shirt. Nang dumukot siya ng pera, umangat ang kanyang skirt. Kaya ako'y biglang nagsabi, Hey girl, I like your style. Say kuming dat at nakita ng pang smile. Tinanong niya ako ay RM, under E of Euphoria. Kumagat ako, hey Bini, my name is Binibiro siya. Binibiro siya. Binibiro siya. You know what? Talagang Type na type ko siya. Binibiro siya. Binibiro siya. You know what? In love ako sa beauty niya. One more time. The place. Pagkatapos ng isang linggo, alam niyo ba? Si binibiro siya nakita ko sa disco at ako'y biglang nagulat sa aking napuna. Oh my God! Kasama niya lima-lima. So mga to guys, salamat sa inyong baguhan request unta. Sunod, comment na lang mo guys kung sa'yo gusto niyo ipakanta na mo kay Stephen. Harapkan ba? Napagulas. Hilas na. Ako na sa Malate, alas 7 Nganya na ng pa gabi. sikan ko na.